Pagdating sa sinigang, iba-iba talaga ang luto ng mga Pinoy. Ang madalas na nakakaiba dyan, yung mismong karne o lamang dagat at mga pangsahog. Pero ito, dito sa tampok natin, sabaw yung binago. Dako. Hindi raw tubig ang ginamit. Pwede pa rin. Pwede yan. Kundi, galing sa buko. Narito na si Mikael Daes. Ang dami na natin tikman na sinigang dito sa Midnight Express. Sinigang na baboy, isda, manok, sinigang sa pakwan, sizzling sinigang. Pero ngayong gabi, sinigang sa buko. Game? Tara! Lumang putahin na nating mga Pinoy ang sinigang. Orihinal na pampaasim nito ang sampalok at sa pagdaan ng panahon, marami na rin ang naisipang gawing pampaasim nito. Pero dito sa isang restaurant sa Quezon City, may ibang atake raw sila na lalo nagpa-Pinoy dito. Dahil ang simpleng sabaw na tubig lang sa sinigang, ginawa nilang sabaw ng buko. So dito sa Coconut House, okay, lagi silang nag-aaral ng mga bagong putahin na mailalabas. Siyempre, yung pangunahing sangkap ay buko pa rin. Ito ang nasa harap natin. Ito ang pork sinigang sa buko. Ang pork sinigang sa buko ay isa sa mga pinagmamalaking putahe ng mga Pilipino. Hindi natin binago, no? Kundi nagdagdag lang tayo. Okay. Instead na gamitan natin siya ng water, ginamitan natin siya ng buko juice. Coconut juice. Kaya yung asim at tamis ay naglalaban habang tinitikman natin. Tapos naglagay din po tayo ng coconut strips. Tapos pero yung pampaasim nyo po dito sa pork sinigang nyo, sampalok? Natural na sampalok. Oo, oh, okay. Tapos yung ating baboy ay organic. In a way, very subtle kasi yung lasa ng buko eh. Hindi siya naman sa lumalaban sa mga iba't ibang mga lasa. Eh sa sinigang, ako, maselan yung panlasa ko sa asim. So yung nalalasaan ko lang dito, yung asim niya. Of course, yung coconut strips, magandang texture siya kasi kakaiba siya. Pero kung sa lasa ng sarsam, ng sabaw mismo, hindi ko napapansin yung buko juice na ginamit. Kasi yung lumalabas talaga sa manlasa ko, yung asim. Alam nyo bang mainam daw ang sabaw ng buko sa mga tao nakakaranas ng diarrhea? Dahil napapalitan nito ang mga tubig na nawawala sa katawan. Nagtataglay din ang sabaw ng buko ng calcium, iron, manganese at zinc. Kaya naman mas mainam daw itong inumin kaysa sa ibang inuming pampalamig kapag ikaw ay nauuhaw. Kilala ang puno ng buko bilang tree of life. Pero pwede rin siyang kilalanin bilang tree of change dahil unti-unti niyang binabago ang mga nakasanayan natin mga pagkain. Ako po si Mikael Daes, this is Midnight Express. Good night!